Sa agency namin, guys, hindi ka aalis na wala kang kasama na crew from the agency, from the guardians. Pati sasakyan, insurance ng sasakyan, may insurance ka na, may health insurance ka na, may life insurance, may insurance sa car, may renter's insurance, ayan, puro insurance ang labanan dito, besh. Isang kababayan na po natin ang nakalabas sa bahay ni Miss Lady. Good morning everyone! Welcome back to another vlog! Mag-isa ko na naman dito sa bahay. Lagi na lang ako mag-isa. Tinatamad akong lumabas. And gusto ko lang magpahinga kasi last night hindi ako masyado nakatulog. So ngayon, going yung aking laundry kasi malapit na kaming umalis. Palis na ako. Bukas driving. Road test ko na lang bukas. Actually, nakaalis na rin si Faith. Yung isang kasama namin. Tapos bukas paalis si Ate She. Tapos sa 17, naalis yung tatlo. So mag-isa ko maiiwan dito. Aalis kasi ako ng 19. Yung maghahatid kasi sa isa, kay Ate Riza, sa 17, siya din yung maghahatid sa akin sa Iowa. Sa agency namin, guys, hindi ka aalis na wala kang kasama na crew from the agency, from the guardians. Kung wala kang kasama sa airport, may susundo sa'yo na mga workers ng guardians or mga kakilala ng guardians doon sa lugar. You need to buy your bed, your furnitures, mag-grocery, yan. Mga 2 to 3 days ka nilang sasamahan. Parang 2 days, ganun. So, sa akin naman, ang ginawa ko na para makasave ako ng time, when we get there, naka-add to cart na ako sa Walmart, tas pick up na lang namin pagdating galing airport. Tapos, tsaka ako mamimili ng ibang gamit ko. Tapos, the next day, on the 20th kasi, yun yung delivery ng car. So, nag-usap na rin kami nung ni Sir Chip na maghahatid sa akin na samahan niya ako na magpa-register ng car ko sa Ida County. Yun yung role talaga nila. They need to stay as long as you need them. Diba? Nani makafeel ang angteg. Yun. So, samahan niya ako na mag-settle down. Yung nakuha ko na na apartment ko is 2 bedrooms kasi we are still hoping, we are still praying na sana makapunta si Mac as soon as possible. Kaso wala pa kasi kaming interview date. Ayun, medyo mahirap pa. Though, mura lang naman yung apartment compared to other nurses who got their 1 bedroom. Yung kay Faith, 1 bedroom is $800. Yung sa akin, 2 bedrooms, tas may basement pa siya. It's only like $525. Yun naman. Tapos, yung bills, parang $76 lang daw umaabot. Yung previous na nakatira doon, parang ganun lang daw yung binabayaran nila for the utilities. Madaming dito, guys. Madaming bills. Ayan, dito kasi you can afford almost everything. Yun nga lang kasi, syempre unlike sa Philippines, diba? Libre bahay ko doon. Ang inaalala ko lang, yung kuryente, internet, ganun. Dito, you need to pay for everything. Pati sasakyan, insurance ng sasakyan, may insurance ka na, may health insurance ka na, may life insurance, may insurance sa car, may renter's insurance, ayan, puro insurance ang labanan dito, besh. Kasi kung wala kang mga insurance, ang dami mong babayaran pag nagka-aberya. So, yun, kailangan mo talaga ng madaming insurance. Dun sa apartment ko pala, walang ganito. Walang washer and dryer. Sabi nga ni Madam, Miss Lady, don't compare your apartment. Don't set your standard sa apartment na to. Yung tinitirahan daw namin. Kasi, this is worth $2,500 a month. So, parang besh, 125,000 a month ang bayad nito. Itong apartment na to. Which is, sila na rin ang nag-furnish. Sa apartment ko sa Iowa, yun, nothing. It only has ceiling fan sa bedroom,
may refrigerator, may fridge siya, tapos may lutuan. Yun lang. I am back, guys. Galing ako sa basura. Alam nyo, dito talaga may nakasalubong ako na puti. Dito sa Tennessee, ewan ko lang sa ibang states, sobrang friendly nila dito. Parang ayaw na namin kung pwede lang na umalis dito. Kasi dito, like for example, talagang yung sa traffic, kasi yield to pedestrian, kahit nasa mali ka na, mag-yield pa rin sila for you. Tas, gaganyan-ganyan lang sila, smile, I'm sorry. Parang gano'n, alam mo yung very much welcoming. And, yun, ayaw na namin umalis. Pero syempre, lahat ng magagandang bagay, may katapusan, sabi nga. Ngayon, madami akong gagawin actually, kaya din hindi ako sumama sa kanila. Iiwan ko to. Ito pala yung padlock namin. So, ganito lang siya. Lagay mo lang yung code. Nalagay mo na yung code. Meron dito. Ganyan. So, nandito yung susi namin sa room 304. Yan. Lalagay ko lang sa labas para kahit makaidlip ako or nasa CR ako mamaya, hindi sila mahirapan na pumasok ng bahay. So, I'll just leave it here. Sasabit natin dito sa doorknob. Lagyan lang natin siya dyan. Dry na siya. Ay! Bakit ganun? Ba't basa pa? Oh my gosh. Sa easy chair ko pala ito. Hindi ako sa ano. Wait lang. Yan. Kailangan ko pa ng yan. I-optimum dry pa natin. Basa pa siya, bes. Kaya pala ang bilis. 4 points po para kay Ate She. Sinong i-vote mo for eviction? Ino-nominate mo? Ilang points ba? Wala. Boy, napaka-plastikada talaga. Ano ba? Mag-i-evict tayo. Sige na, mag-ibig ka na ng points mo. Pili ka natin. 3, 2, 1 lang. Ikaw, kung nasa bahay ka ni Kuya Te, sinong gusto mong unang ma-evict? Alam mo na pala eh. Wala na nga lang. Gagawa mo siguro ng paraan para ma-force evict. No. Nag-ask kay Miss Lady na kung pwede umalis siya na yung pinayagan. Siya lang nakapunta Florida. Alis na Florida. Kasama Kami. niya, nag-4th of July. Tapos kanino-nino niya ako pinubuga. Gas eh. Yung mga binubuga. Minugbuga po niya ako sa kuripot. Sa ano? Sa masama. Sa hindi Hindi ko bumibili gusto. ng condiment. Hindi Alam ako. mo naman mahilig akong mag-sauce. Nagpo-hot dog binubugaw. Ayaw bumili ng ketchup tsaka mayo. Ay, still lang yung nabiling tama. Ganyan. Ay, ganyan. Walang ilaw talaga yan. Ganyan, tapos ganyan. Ano ba yan? Yung iba na lang, iba-iba. Ya. Hindi ko kasi alam mag-ganner. Ako din yung mga ganun. Try natin. Tegin na sa likod. Hindi mga ito Halika natin. Para sa kinabukasan mo sa Georgia. Mahirap yan, te. Uy, single ka ba? Pwede ganyan. Iba-ibang entry tayo pag gano'n. Tapos, wari, ganon-ganon. Oh. Ako yung pinaka-pangit. Di ba, yan ang paggiling ko, hindi ano sa... Sa paggiling ka dito. Guys, ganon. Giling ko na exit eh. O, game na. Ganon. Ganon. Tapos, di dapat dito ata siya. Oo. Tabi kayo te sa ano, sa likod. Ayusin mo. Yan. Mayos kasi. Kami na ang buto paupas ng dagat. Isa ba? Ano na? Inaapoy ako dyan. Okay naman tayo.
Ano na? Tok tok tok. Tik tok asik. Tik tok tok. Tik tok asik. Tik tok tok. I-save mo yan lahat, ha? Wag mong ano, wag mong i-delete. Ang dami mong gamit. May weighing scale daw si Peter. Ang dami yung... Mabigat yan. Buhatin na natin, te. Sobrang mabigat to. Grabe. Kaya pala. Hoy, bye-bye GHP staff. Evicted na po. Isang kababayan na po natin ang nakalabas sa bahay ni Miss Lady. Hello Philippines and hello world. 3 po silang evicted. Jeff, pakitimbang nga. Parang overweight ata yung gamit ni Ate She. Bubuhatin niya yan sa may upuan. Bayad daw ng excess baggage. Yung mga grocery nyo po sa pantry. Yung mga ninakaw nyo sa pantry. Talaga kay Ate She, siya may pinakamaraming baggage. Ulat siya. Uy, nagkasya. Scale daw yan. Parang airplane lang daw ba? Sabi niya kagabi, baka may dalang timbangan si Sir Peter. Baggage ka na talaga, ma. Excess ka na po, sis. Kasi yung tubig nyo, sis, dala nyo pa po, sis. Ay, pinaglaban ni ate siya yan sa hapon. Diba, bumuhatin po daw. Allah. Nakakamiss naman yung plastic na friend natin. Pinalis na talaga siya sa bahay ni Kuya. Bye-bye, ate. Ingat kayo. Bye-bye po. Galingan nyo dun, ah. Bye! Ingat sa biyahe. Tayo na lang magkikita-kita sa Big 4. Big Four. Sabi tayo ang huli. Congratulations, Big 4! Evicted na po ang plastikadang friend natin.